Hi guys! Welcome back to our channel. Gagawa po kami ngayon ng crab stick, breaded crab stick. Tara, simulan na natin. Ang recipe po natin ngayon ay breaded crab stick. Simpleng gawin lang. So meron kami ditong crab stick na binili sa market dito sa Georgia. Tapos meron tayong starch, potato starch, and flour, salt, egg, and milk para sa butter mixture niya. Tapos i-coat natin siya ng breadcrumbs. Para sa butter mixture, mix na natin yung cornstarch, flour, and salt. Tapos add natin yung egg, one egg. At yung milk. Para kumapit yung breadcrumbs. Kailangan siya medyo malabo ng konti. Yan, na-mix ko na yung butter mixture niya. Medyo malapot-lapot na siya. Nilagyan ko siya ng seasoning kasi plain lang yung lasa ng crab stick. So lalagyan natin siya ng flavor. Also, I consider
Na-bread na natin yung crab stick. So, ready na siya for frying. So, kailangan di masyadong mainit yung oil. So, i-dip natin siya. Golden brown color. Minutes lang ito na agad. Napakasimple lang gawin. Turn off. Ayan, ito po ang breaded crab stick. Magandang partner sa rice at pang appetizer. Thank you for watching.